So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat For today's video ay ito yung motor na tinanggalan natin ng swing arm At saka tinanggalan natin ng kadina So ito yung bagong kadina nya So ito yung sprocket na papalitan natin So ito pala yung kanyang bagong swing arm na ipapalit natin mga bay So ito yung kanyang ano, mga lumang ano At saka ito yung kanyang brake arm na tinanggal natin at saka ito pala yung bagong bili ng mayari na bracket para sa ano kanyang brake so ito yung kanyang ano center stand tinanggal natin yan at saka yung kanyang foot brake kasi na bingkong yan nung sumayad sa ano pagka ano niya pagka ng kanyang swing arm so una natin i-install pala mga bay is itong kanyang center stand para makapag trabaho tayo ng maayos sa kanyang motor to so una is yung kanyang center stand yung una nating i-install para safety yung ating pagtatrabaho. So ayan, na-install natin yung kanyang ano mga bay, yung kanyang center stand. So yung ano, ayan, so madaling madali lang yan. So ayan, na-install na -install natin, na-ikabit na natin. So yung susunod natin ay yung kanyang spring. Ayan, ikabit lang natin yan dyan. So, tapos, yan mga bay, ay ito pala yung kanyang brake arm na kailangan nating palitan. So, nakabili na yung may-ari ng bagong ano, brake arm. Pero yung binili niya is hindi na aluminum. Yung mga ano lang, stock na ano, mga ordinary na brake arm lang yung binili ng may-ari. So, yung susunod natin ay, <coughs> ano, ah, uh, kailangan na natin tong ano, i-install. So, yung susunod mga bay, ayan, ito pala yung kanyang ano, swing arm, no? So, bagong-bago, yan, nakabalot pa yan sa plastic kulay gold. So, ayan. So, ito yung ano natin mga bay, no? ito yung ating tutorial ngayon kung paano mag-install o paano install yung swing arm. Madaling-madali lang yan mga bay. Importante lang yan is meron kang tools. So, ayan, no? So, it, yung brand pala niya ay Last X na brand. So, ayan. So, so yung ano natin mga bay pala, bago natin install yung kanyang swing arm, so, yung una nating ano, gagawin ay linisan natin itong kanyang axle o yung kanyang ihi. So, pwede natin siyang lihaan ng maliit na ano, yung pino, yung 100 na ano, liha. Tapos, lalagyan natin siya ng grasa. Ayan, kagaya ng ginawa ko. So, ayan, para smooth siya at saka hindi siya, ano, madaling makapita ng kalawang. At saka pagka kinakalawang siya is madali natin siyang matanggal at madali natin siyang palitan. So, ayan, no? So, linisan natin at saka lagyan natin siya ng konting grasa. So, pagkatapos niya, yan mga bay ay ayan oh. No? So ito pala yung brake rod niya. So ito yung natin ng una. At saka ito yung tornilyo para sa kanyang bracket. No. So yung ano na pala mga bay ay itong tornilyo na to, ito yung tornilyo sa kanyang brake hub. Yan. So natanggal yan kasi gawa ng impact. So pero goods pa lang yan. Goods pa yan. So magagamit pa natin yan mga bay wala lang problema yan so yung ano natin is ayan ito yung kanyang tornilyo tsaka ayan so yung sunod pala natin i-install nito is yung kanyang bracket no kailangan is install natin yan una bago natin ikabit yung swing arm sa motor mismo para hindi tayo mahihirapan mamaya sa pag ano kabit nitong kanyang bracket no so ayan so pagkatapos nyan katapos nating ma-install so na-install na natin higpit na lang yung kulang nyan so yung sunod natin gagawin bago natin install yung swing arm kailangan pala nating iuna natin sa pag install itong kanyang Brake rod. So, ayan. So, ito yung kanyang brake rod pala, mga bay, no? So, may butas dyan. Dyan, banda. So, ito yung kanyang lock. Tornillo na number one. At saka yung kanyang washer. Ayan. Tornillo lang. So, pagka... Ayan. No? So, ito lang yung kailangan natin. So, pagka, ano is kailangan nyo lang gawin ay ipasok mo lang yung ulo ulo niya sa butas don sa may foot brake yan magkarugtong yan sa foot brake niya tapos isunod mo lang yung kanyang washer pagkatapos ng washer ay yung kanyang lock yung tornilyo na number one. so ayan you know, medyo mahirap talaga yung mag video ka tapos isang kamay lang yung ano magagamit natin so ayan no? so pagkatapos nyan mga bias ayan mo na muna. ilagay mo yung ilagay mo na yung kanyang lock so ayan ito yung kanyang lock tornillo na number 1 so ayan good na yan so ayan okay na yan mga bias eh? no so okay na yan so yung next natin is yung ano na, yung kanyang swing arm na mismo. So, ito na yung kanyang swing arm. So, yung gagawin lang natin ay itapat mo lang siya dyan banda sa butas niya kung saan yung tinanggal natin yung stock na swing arm. So, ayan o. So, dyan. Sa may butas niya. Tapos, isunod mo yung kanyang kanyang axle o yung kanyang ihi, yung isunod mo, dyan. Dyan mo siya ilagay. And then, ayan. So, ganun lang, no? Shoot mo lang dyan sa butas yung kanyang axle o yung kanyang ihi. So, dapat pala is yung kanyang, kubaga yung kanyang ulo-ulo is nasa ano, bandang kaliwa at saka itong washer at saka yung lock niya is doon sa bandang kanan dito sa kabila yan mga bay dito bandang footrace niya so yan o no? naipasok na natin yung kanyang axle yung susunod is yung washer at saka yung lock no kailangan natin malak ng maayos yung washer niya at saka yung kanyang lock para iwas ano tayo siya. At saka pagkatapos niyan ay kailangan lang natin ay ipitan na natin gamit itong 17mm na pwedeng sakit type o close range o open range na tools dito. Ito so, 'yan. So kailangan pala nito is meron siyang alpang alkontra sa kabila para hindi tayo maano. Ayan, so kailangan natin ano Alcontra dito sa kabila kailangan merong tools dyan na wala kasi tayong 17mm isa lang so plies lang yung gagamitin natin so goods na na yan o pwedeng vice grip na ano tools yung panghigpit natin dun sa kabila ito is 17mm ayan no higpitan nyo lang huwag nyo kalimutan baka makalimutan nyo tapos ayan pinaka importante itong part na to kasi ito yung para sa gulong natin no hindi dati na malayan lumuluwag na pala yan tapos habang nasa ano tayo nasa biyahe is makakakos pa yan ng disgrasya sa atin ayan higpitan lang natin so ayan no? so pagkatapos natin yung ano mahigpitan <coughs> is yung kailangan lang natin assure nyo na nahigpitan nyo talaga yung tornilyo bago nyo siya eh, ano bago nyo siya iwan so no? so pagka uh, okay na yan so yung next nating ano gagawin pagkatapos nyo maano ano yan mahigpitan is itong ano spring nya sa bandang brake nya is kailangan din natin itong i kabit dito. Diyan. Diyan banda. No? Diyan nyo lang siya i-install. So, ayan. Ito yung spring para sa kanyang foot brake. Pagka inapakan mo, hihila siya at saka... Ayan. So, yung next is yung kanyang tornilyo, no? Para sa kanyang shock. Ayan. So, ganoon lang siya kadali, mga bay, no? Simpleng-simple lang yung kung paano papalitan ng swing arm. Ang importante lang is kang tools. So, yung kanyang tornilyo pala na ginamit dito is yung tie bolts na tornilyo. So, matiba ito kasi hindi ito kinakalawang at saka maganda yung quality ng mga ganitong tornilyo. Ito matagal talaga siya. Made in Thailand. Thailand na bolt. So, pagkatapos uh, nyan ay ayan, higpitan nyo lang. Huwag nyo rin, ano yan, kaliwat kanan yan, kabila. Sa kabila rin, ganun din yung gagawin nyo. So, yung next natin mga bay ay higpitan natin yung bracket nya dito sa bandang ilalim. No? Dito. lang, dyan. Higpitan nyo yan. Baka makalimutan nyo. saka matatanggal yan habang nasa ano ka, biyahe is delikado pa yan. Yan pa yung dahilan para ma tayo. So, ayan. Higpitan nyo lang. Tamang higpit lang, mga bay. So, yung problema, may problema ng kunti yung kanyang ano, brake rod pala is, yung para sa spring niya is, bumigay, no? Bumigay siya. So, yung kailangan lang natin dito is, papapasitili natin yan doon sa mga shop. Dalhin natin yung motor doon paasitili lang natin mura lang naman yung bayan mga 50 kaya talaga pagka mga aftermarket na mga ano mga gamit is medyo hindi na siya kapareho sa mga stock na ano talaga gamit so yung next nito is ayan so yung kanyang susunod mga bay is itong kanyang hub i-install natin yung kanyang hub So, para hindi na hahaba yung ating video is ganun lang yung pag-install ng swing arm. Sa pag-install at saka pagbalik. So, mer meron na akong video nito kung paano ko siya binaklas. So, ayan o. No, i-install natin tong kanyang hub. Ayan. Kailangan mo ng washer at saka yung tornilyo niya. So, ayan lang mga bay, no. So, gagawa lang ako ng separate na video para sa kung paano natin i-install ng kadina niya. So ganun lang. So maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at walang sawang panonood. So bye-bye.